Good day po sa ating lahat. Bago tayo mag-dive sa ating main topic ay magpapakilala muna po ako para makilala ko po kung sino din po yung agent nyo dito sa Josepinas Village. So, ang name ko po ay Gary Garcia Turinada. Tayo po ay taga Bayambang, Pangasinan. At nandito rin po yung contact number ko. Yan, meron tayong Globe at meron tayong dito. Naka-connect po yan sa WhatsApp and Viber po. So, maaari po kayong mag-message po sa WhatsApp and Viber. And then, nandito rin po yung ating email address. Pwede po kayong mag-send ng letter of intent sakaling may makita po kayong mga listings at interested po kayo, maaari po kayong mag-send ng letter of intent. So, mas maganda po na mag-confirm po tayo sa ating personal phone number. Ayan. And then, tayo po ay may iba't ibang social media platform. Meron tayong Instagram, nagpo-post din tayo ng project ko doon. And then, YouTube. Yes po, meron tayong YouTube channel. So, nag-upload din tayo ng vlog about reality, especially ng Josepinas Village. And then, meron tayong TikTok. So, yes po, hindi po tayo TikTokers, pero nag-upload din po tayo sa TikTok dahil marami pong gumagamit ng TikTok app. And then, syempre, meron tayong Facebook. Meron tayong Facebook pages. And so, tayo po ay accredited salesperson ng Josepinas Village since 2021 up to present po. Ayan po. And then, punta po tayo sa recognition. So, kahit na bago pa lang tayo sa real estate, na-recognize na rin po tayo. Ibig sabihin po, naka-generate na tayo ng sales, nakabenta na rin po tayo. Yan. So, sa lahat ng clients at magiging clients ko po na nagtiwala, kahit karamihan sa kanila ay OFW. So, yung pagkatiwalaan ka ay napaka-saya na sa pakiramdam. Kaya, uli, thank you po. Yan. So, ito naman po yung legalities ng Josepinas Village. Meron po tayong license to sell. Ayan, certificate of registration. So, ito po yung pinaka authorization to sell namin. Ayan. Para isa rin po itong nakakapag-convince sa clients na talagang legal ka. Ayan. And then, isa pang magandang i-consider bago kumuha ng property ay yung intent, yung purpose mo. So, hindi ka naman kukuha kung wala ka namang purpose. So, either personal use, yan, pagtatayuan mo siya ng bahay mo in the near future, yan, or pwede mo rin siyang patayuan ng improvements and then iparenta mo. And then, pwede mo rin siyang i-buy and sell. So, bibilihin mo siya ng mababa. Pagkatapos ng ilang taon, ay kapag nag-appreciate na yung value na tinatawag, lalo't maganda talaga yung location ng Josepinas Village, ay pwede mo siyang i-buy and sell dahil mataas na yung kanyang presyo. Okay. And then, yung pinakabago ngayon, yung Airbnb. Yan, air breakfast and bed na tinatawag. Ayan. So, iba lang yung term, pero para ka rin lang nagtawag dito, nangungupahan. So, iniba lang yung term, pero ganun din kanyang purpose. Ayan. And so, after nating consider yung price, dago naman tayo sa legalities. Either sa developer ka kukuha or outside developer, sa mga nakikita mong mga for sale
syempre, magre-request ka ng title. Yan. Kung hindi titled, yung kanilang hawak either tax declaration. Pero ang pinaka best proof of evidence na talagang pagmamay-ari mo yung property ay yung titled. Yan. Then ipapa-verify mo ito sa Registry of Deeds kung saan located yung property. Yan. Kasi sa likod ng titled, meron tayong tinatawag na annotations. Doon naka-annotate kung ano yung sitwasyon ng property na yon. Either may kaso siya, ayan, may naghahabol pa, yan, nakasanla, ayan. So, importante po yon. So, part po yan ng due diligence na tinatawag. Yan, hindi porket pinakitaan ka ng titled ay clean na. Kasi ang ibig sabihin ng clean ay wala po siyang problema. Yan. So, kapag sa subdivision ka kukuha, maaari ka namang mag-request. Yan, kasi individual titled na po yan. Yan. And then, yung isa pang part ng due diligence ay yung pagsa-site visit. Napaka-importante po ito. Lalo, kadalasan nakikita lang natin ito nakapost sa social media. Ayan. So, titignan mo talaga kung may property na binibenta. Kasi, kapag nagsa-site visit ka sa subdivision or sa isang property, makikita mo rin talaga kung sino yung magiging neighborhood mo o yung magiging kapitbahay mo kung ito ay pabahay. Ngayon, kung lot only lang yung kukunin mo, makikita mo talaga sa lot plan kung saan nakapwesto yung property na kukunin. Yan ang actual. And then, sa pagsa-site visit mo, maaari mong tanungin lahat ng yung kung ano yung mga gusto mong itanong, whether sa sinamahan kang agent o yung sumamang agent or sa mismong developer. Yan, itanong mo na lahat. And then makikita mo, mai-invasion mo yung buhay mo doon pag nandun ka sa mismong site. Yun ang kagandahan ng pagsa-site visit. And then pag nakita mo talagang maganda yung property, masiset aside mo na kung magkano yung ilalabas mong budget. Yan, na-set mo na yung budget mo. Yun ang kagandahan pag actual na binivisit mo yung bibilhin mong property. Ito yung corner lot po natin. And then, 7,000 per square meter yung ating interior lot. Ayan. Ayan. So, saan po ba matatagpuan itong Josefinas Village? Ito po ay located sa Barangay Kuliling, San Carlos City, Pangasinan. Kung itatype nyo po sa Google Map, ganito po yung makikita nyo po. Yan. So ito pong red pin, yan po yung site. Ayan. So dito naman sa kaliwang bahagi, 3 kilometers Malasiki. Dito sa kaliwa naman ay San Carlos. At nandito po banda dito ang Basista. At sa bandang taas po, dyan po ang Dagupan. So kung papansinin po ninyo ay strategically position po yung site. So napaka ganda po ng location. And then, ganito po pag i-zoom natin yung Google Map. Ayan po, ganyan po yung itsura ng site. Ito po yung site po natin. Ayan. So ito po yung harapan ng village po. So yung harapang bahagi po, mayroong portion po dyan, tutok kalsada po, ay for sale po, commercial po yun. Ayan. Ito po yung daan papuntang city proper ng San Carlos. Ayan. At ito naman po yung papuntang Malasiki. Dito po sa kantong ito, papuntang Kubol po yan. And then kapag diretso ka po dyan, ay way papunta na rin pong Basista. Ayan. So ito po yung itsura ng loob ng subdivision. Although may video po tayo. Ayan. So ipi-play din po natin maya-maya.
So malawak at maluwang yung cemented road. Yan. At complete fence na rin po. Ang buong village ay nakabagod na po yan yung buo. So wala pong makakapasok ng kahit kung sino po. And then magkakaroon po tayo ng security. Ayan. So nakatayo na rin po yung mga poste ng Senpelco. Ayan. So ready to tap yung electric line nyo po. Water line po, nandyan na rin po. Ready na po. Ayan. So papansinin nyo po maluwang. So napakagandang mag-jogging po dyan pag umaga. Ayan. And as you can see po, flat po yung lupa dito sa village. Ibig sabihin po hindi nyo na kailangan pa ng bumili ng panambak. And then maganda po yung soil condition ng lupa dito. At pwede po kayong magpatayo kahit second floor dahil maganda po yung condition ng lupa. Importante din po yun. Ayan. So yung waterways po walang problema dahil napakaluwang o malaki yung daanan ng waterways. Although wala pong history ng baha dito sa village. Ayan. Dahil mataas po yung elevation ng lupa. And then sa phase 2 po, nandun po yung gate 2. Ayan, ito po yung gate 2 natin. So, meron po siyang sign papuntang Barangay Cubol at papuntang Basista na rin po yan. So, ito po yung mga amenities ng village. So, nasa 50% na yung progress ng swimming pool na ginagawa. Ayan. So, yung clubhouse po ay matagal na po siyang tapos. Ayan. Dito na rin po namin ginaganap ng mga events like Christmas parties. Ayan. So, may magkakaroon din po tayo ng basketball court. Ayan. Pambansang laro. Ayan. And children's playground. Yan, para sa mga bata. Ayan. So, ito po yung itsura ng map po natin para madali po natin ma-imagine kung saan po nakapwesto yung mga amenities. Ayan. And then sa phase 2 po, doon po ginagawa o doon po located yung duplex house na for sale din po yun. So ito po yung updated. So meron po siyang 41 square meter floor area and then meron siyang TCP na 3.5 M. Ayan. Ito po yung mga lugar na malapit po sa village. Ayan. So 3 kilometers lang po ang layo ng Malasiki Town Plaza mula sa village. And then kumbaga may option po kayo. Kung gusto nyo mamalengke sa San Carlos, pwede po. And then sa Malasiki, pwede rin po. Ayan. 3 kilometers lang po ang layo niyan. And then sa Malasiki, nandyan na rin po ang Sun Plaza. May Magic na rin po sila doon. And then Perpetual Health po College sa Malasiki, 3.2 kilometers. And then sa paligid ng village, nasa 1.1 or nasa lagpas 1 kilometro lang ang Kuliling Elementary School. And then magkatabi lang po ang high school po sa Kuliling. Ayan. So 3.2 kilometers naman ang Bless Hospital sa Ilang. Ayan. And then 4.2 kilometers sa San Carlos City proper. Ayan po. Then sa San Carlos, nandyan po ang mga malalaking malls tulad ng Town Center, Magic Mall, yung bagong Magic po. And then 2.5 kilometers lang ang Kabalayan Cove Resort sa Barangay
Magtaking. And then 5 kilometers lang po yung BMUF. And then may mga school and colleges pa na hindi ko na mag-get, like PIMSAT, San Carlos College, ayan, STI, ayan po. So dago naman po tayo sa financing options ng Josefinas Village. So may dalawa po tayong options, either in-house financing and Pag-ibig financing po. Ayan. Kung ang client po natin ay nasa malayo, OFW, ayan, at gusto niya pong magpa-reserve, ayan, meron po tayong online registration. Si agent po ay hindi authorized na mag-receive ng any payment. So ang remedy po dyan ay gagawa po kami ng group chat kasama po si client, ang office at si agent para may coordination po ang bawat isa. So nakikita ni agent at ni office yung mga sinisend na payment ni client mula sa malayo. Ayan. Okay po. Dako naman po tayo sa payment terms. Ang minimum lot area po dito sa village ay 64 square meter. So yun po yung kukunin nating example dito sa ating payment terms. And ang reservation fee po natin ay 5,000 pesos per lot. Ayan. So ang corner lot po ay 7,500. Ang inner lot po ay 7,000 per square meter. Ayan. So lot area multiply by 7,000 kung nasa inner siya. Ayan. So meron lamang siyang 448,000 ang total contract price pag isang lot lang po. Ngayon, kung gusto mo medyo malawak, medyo malaki yung property, maaari ka naman kumuha ng magkatabi, either dalawa, yan, or tatlo na tig 64. So kung dalawang lot area yung kinuha mo, ay mayroon lamang siyang 896 na total contract price. Yan. At least 20 to 30% lang yung down payment dito. Ayan. And payable po siya up to 3 to 5 years. Yan. So ang ginagawa po ng ilan, kasi decided talaga na kumuha ng property para hindi sila mabigatan sa monthly amortization, tinataasan po nila yung monthly DP, yung kanilang DP. So either 50 to 60. Yan. Para mabilis at magaan ang kanilang monthly amortization. Ayan. Mabilis lang po yung 3 to 5 years. And lalong-lalo na pag ikaw ay OFW na kumbaga busy, palaging busy. Yan, hindi mo na mamalayan pag uwi mo dito at magpo-for good ka na, mayroon kang uuwi ang property na naka-name sa'yo. Yan. Naabutan po nating price ay, so same pa rin, no, 64 square meter ay nasa 6,500 per square meter nung taon na yon. And then meron lang siyang TCP na 416 2022. Yan. 2023 naging 7,000 per square meter, 64 square meter pa rin, at meron siyang TCP na 448,000. 2024 naging 7,500 per square meter, 64 square meter pa rin, 480,000 yung kanyang TCP. At ngayong 2025 yes, 7,500 pa rin, pero hindi natin alam. Siyempre, agent lang tayo. Hindi natin control yung price. And then, ganun talaga yung kalakaran sa real estate. Patuloy na nag-appreciate yung kanyang value. Lalo maganda yung property. So, may possibility yung price increase. Yan. So, bakit napakaganda talagang mag-invest sa real estate? Unang-una, yung capital appreciation na tinatawag. Tumataas ang kanyang value sa paglakad ng panahon. So,
gustuhan mo man ito hindi, tataas at tataas ang kanyang value, lalo na kung maganda yung kanyang location. Yan, pabor nga kung halimbawa nakatenga lang yan, magbilang ka lang ng mga ilang taon, basta maganda yung kanyang location na talagang mag-a-appreciate yung kanyang value. Compare sa mga cars and then sa mga gadgets na nagfi-fade or naluluma. Although, yung gadgets and mga car ay talagang kailangan na ngayon. So, iba yung wants sa needs. Pero dahil nagbabago rin po yung panahon natin, kailangan na rin po natin ang mga ito. And, halimbawa yung mga gadgets ay online world na po ngayon. Naka-online na po lahat. So, kailangan natin ng mga gadgets naka-connect sa internet. And then, yung kotse. So, ang kotse po noon ay kagustuhan lang, pangarap. Kahit ako po ay gusto ko rin magkaroon. So, dahil tayo ay isa sa mga nag-educate din, so alam mo na yung kalakaran. So, maaari kang bumili kahit na second hand, at least, ang importante yung quality. Yan, kasi alam mo rin lang na magde-depreciate. So, bakit ka pa bibili ng brand new? Ayan. So, nasa tao naman yan. Hindi naman tayo nakikialam. Yan, kasi hindi naman natin pera. Pero, tayo ay nag-educate lang, kumbaga. So, kahit na second hand yan, kung maganda yung quality, why not? Yan, lalo na tayo, nasa real estate tayo, kailangan po natin ng sasakyan. Halimbawa, may tripping. Yan. So, hindi naman kailangan ng bago. So, ayan po. So, ang point lang po natin ay napakagandang mag-invest sa real estate dahil nag-a-appreciate ang kanyang value pag maganda rin yung kanyang location. Ayan. So, bakit maganda pong mag-invest dito kay Josefinas Village compare sa mga raw land? Ayan. So, lahat naman ng mga magagandang subdivision ngayon ay nanggaling lahat yan sa raw land. So, dinevelop lang. Kaya nga, from the word developer. Ayan. So, si Josefinas Village kasi, mayroon na siyang concrete fencing. Buong village ay nakabakod na. So, yung security, ayan. So, walang makakapasok ng kahit sino. Ayan. Isa yun sa mga hinahanap ng mga future home buyers. Yan yung security, so seguridad. Lalo't kumbaga may mga kumakalat ng mga nangunguha, nangingidnap. Yan, so kailangan talaga nasa subdivision ka man o hindi, kailangan talaga ng lahat tayo ay nakasecure. Yan. And then yung flat land, so hindi mo na siya kailangan pang tambakan, so nakasave ka na doon. Ayan, may nakatayo ng mga poste para sa kuryente mo. Ayan, meron ng drainage system, so hindi ka na mangangamba na kapag umulan ay babahain yung daanan mo. Dito sa village po, hindi po functional po yung drainage system natin, although wala pong history ng baha dito sa Josefinas Village. Ayan, water line meron na rin po, naka-install na po. At ang importante po ay yung accessibility. So, isang sakayan lang nasa bayan ka na ng San Carlos. Isang sakayan lang nasa Malasiki ka na, Basista or Dagupan or Pamanila. Ayan, accessible po is the key. Ayan. Compare sa mga Roland na yes, mababa yung kanyang price per square meter kumpara sa mga village. Yan na nakikita natin. Kasi mababa kasi nga need mo pa siyang ipantay yung kanyang lupa. Kapag may malalim, tatambakan mo, so gagastos ka. Yan. And then, yun nga, isa pa yung mga maraming mga trees na obstruction, kailangan mo pang putulin. Pangalawa, sa legality, siyempre hindi, kahit na maganda yung o kahit na mababa yung kanyang price, need mo pa rin i-process yung mga documentation. So, napakasalimuot na mag-process ng mga papers ng lupa. Ayan.
So, sa developer ay magkukumply ka na lang. Yan. Yun yung maganda. So, ito po yung mga iba pang mga advantage pagdating sa pag-i-invest sa real estate. So, number one, mayroon tayong tinatawag na passive income. Ibig sabihin, pag-retire ka na sa iyong profession, sa iyong trabaho, at meron kang mga property, so tuloy-tuloy pa rin yung cash flow, yung pera mo. Dahil nga, halimbawa, pinarent mo siya, so meron ka pa rin source ng income. Yan. And then, wealth preservation, pwede mo itong ipamana. And then, land is tangible asset. Ibig sabihin po, nahahawakan itong asset na to. Sabi nga ni Chinky Tan, kahit na pasabugin mo, ay nandyan pa rin yung lupa. Ayan. And then, it is short in supply. Ayan. Dahil nga dumadami ang tao, dumadami rin yung kailangan pagtayuan ng mga malalaking mga pabahay. Kaya tuloy-tuloy yung pag-locate, yung mga locator ng mga lupa na pwede i-develop. Ayan, lalong-lalo na kung maganda yung kanyang location, may access sa public needs ng tao. At sabi nga nila, the moment you stop working, you stop earning, but your family doesn't stop spending. Lalo na kung wala kang tuloy-tuloy na cash flow. So yun yung isang advantage ng pag-i-invest sa real estate. Ayan. So sa lahat po ng interested, kindly send us a message po para ma-assist ko po kayo ng mabuti from site visit hanggang reservation po. So maraming salamat po sa panonood, and paki-like and share na rin.